Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marsing. Taong 1958, San Jose de Buan, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya nila Marsing. Bagaman malapit lang sila noon sa baryo, madalang ang mga taong bumibisita sa kanila. Paano ba naman kasi? Matarik at madulas lalo na kapag umuulan ang daan patungo sa bahay nila. May kasungitan din ng nanay niya, kaya nagagalit ito kapag may mga bisita silang hindi nito kilala. Alam niyo, pinuno, mula pagkabata niya hindi siya kumbinsidong ordinaryo ang kanyang ina. Yung mga titig nito, pamamaraan ng pagkilos, tapos ugali kakaiba sa lahat ng taong nakilala niya. Palagi rin itong nakabantay sa lahat ng kanyang anak, sa kabila ng pagiging madalang nitong magsalita. Ang mas nakakapagtaka pa, mula 6:00 ng umaga hanggang tanghali, nakakulong lang ito sa silid na walang bintana. Para sa kanilang magkakapatid, normal na ang ganon, gawa ng kinalakihan na nila ang ganoon itong ugali. Ngunit, nang magkaroon ng kaibigan itong si Marsing, dito niya napag-alamang hindi pala ito normal. At bilang anak ng isang manggagamot ang kaibigan niya, nabanggit nito sa kanya na may posibilidad na isang aswang ang kanyang ina. Ngunit wala yung kasiguraduhan, lalo na't hindi pa naman ito nakita yon ng personal. Basta ang palagi nitong sinasabi sa kanya, pag-aralan ang pagkain ng nanay niya, mga inaakto nito tuwing hapon, tapos ang galaw ng tingin nito. Dahil yon ang pinakamahalagang bagay para mapatunayang isang aswang ang isang tao. Nang marinig naman niya ang abiso nito, hindi na yon nawala sa kanyang isip. Umaasa siyang madadagdagan pa ang kaalaman niya ukol sa mga aswang, ngunit sa hindi malamang dahilan, yun na ang huli nilang naging pagkikita. Kagaya niya, pinagbawalan na rin ng kaibigan niya na makipagkita sa kanya. Paulit-ulit ding sinasabi ng kanyang ina, hindi magandang makipagkaibigan siya sa kung kani-kaninong tao. Dahil dito, wala na rin siyang nagawa kundi ang gawin ng kanyang parte sa kanilang tahanan. Araw-araw binubuhos niya ang kanyang oras sa trabaho hanggang sa makalimutan na niya ito. Tanggap na rin niyang hindi na sila magkaibigan, kaya sa lalong madaling panahon, pilit na niya itong nilimot. Kaso lang, may mga nangyaring hindi inaasahan. Nga pala, pinuno, konting description lang sa bahay nila Marsing. Kung hindi ninyo na itatanong, nasa paanan ng bundok ang bahay nila. Sa itaas nito ay ang sakahan nila ng kamote, ube at tubo. Sa unahan naman nito, taniman ng saging at iba pang gulay. May talahiban din sa unang bahagi ng sakahan na hindi na nila masyadong napapasok. Bukod kasi sa maraming ahas, matarik din at madulas ang parting yon ng bundok. Dahil sa ganoong sistema, wala silang kaide-ideya ukol sa kung ano ang naroon sa lugar na yon. Subalit dumating ang isang araw, habang gumagapas siya ng damo, magbabandang 3:00 ng hapon, may narinig siyang sitsit. Isang tinig na medyo pamilyar sa kanya. Noong una, inakala niyang pinaglalaroan lang siya ng kanyang pandinig pero nagtuloy-tuloy ang tinig ng lalaki hanggang sa matagpuan na niya ito. Di kalayuan sa nagsisitaas ang talahib, may mga mata siyang nakitang nakadungaw. Pamilyar yun sa kanya, kaya hindi na niya inalis dito ang kanyang paningin. Maya-maya pa, nakita niya ang mukha nitong punong-puno ng itim na putik. Maligalig din ang mga mata nito. Animoy maliban sa kanya may kung ano pa itong pinakikiramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpaalam sa kanya ang tatay niya na mauuna nang bumaba. Nang marinig naman ito ni Marsing, nanlaki bigla ang kanyang mata dahil sa alam niyang pagkakataon niya na ito para makausap ang lalaki. Walang sabi-sabi, sumang-ayon siya. Mas binilisan din niya ang pagtatabas ng damo para maging kapani-paniwala itong tinatapos niya ang kanyang trabaho. Kalaunan,
Nang masipat naman niyang nakababa na ito, agad naman niyang iniwan ang kanyang pwesto, sabay lakad patungo sa kinaroroonan ng lalaki. Pagkaharap nilang dalawa, dito niya na yun nakilala. Chong, anong ginagawa mo dyan? Alam ba to ng tatay mo? Naku, malalagot ka talaga kapag nalaman niyang nakipagkita ka na naman. Umuwi ka na, Chong. Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na. Nang marinig naman ito ng kaibigan niya, dito na siya nito sa pilitang pinapasok sa kubo kung saan ito nagtatago. Noong una nagpupumiglas pa siya pero hindi nagtagal na pilitan siyang sumunod. Masikip at paupo ang paglakad nila roon, kaya ilang metro pa lang nanakit na ang kanyang bewang. Dahil dito, naging panaka-naka ang kanilang pagtigil hanggang sa marating na nila ang parte ng gubat na may mamasamasang lupa. Sa lugar na yon, bakas ang mga parte ng kahoy na parabang inilibing ng kung sinong taong pumunta roon. Ang problema lang, palaging sinasabi noon ng nanay niya sa kanila na bawal silang pumunta sa parteng yon ng bundok. Hindi rin sila maaaring gumapas papaikot dito dahil baka magambala nila ang mga naninirahan doong itim na nilalang. Nang mabanggit naman niya ito kay Chong, ito na mismo nagpatotoo na kasinungalingan nito. Ayon dito, kaya hindi sila roon pinapapunta dahil ang parteng ito ng bundok libingan ng mga nabiktima ng nanay niya. Mariin din itong inilahad na sa lugar na yon, maaaring nasa humigit 20 katao na ang nakabaon. Pagkarinig naman ni Marsing ng tungkol dito, nagalit siya. Ayaw niya kasing sinisira ng kanyang ina dahil bilang isang anak, masakit yun para sa kanya. Ngunit, habang pinabubulaanan niya ang mga paratang nito, may mga pruweba naman itong isinampal sa mukha niya. Isa-isa nitong hinukay ang puntod at ilang metro lang mula sa ibabaw, nakakuha na ito ng mga buto. Nag-iba na rin ang amoy ng paligid na base sa kanya, para na itong kaamoy ng gagambang ilang araw nang ikinulong sa posporo. Hindi lang yan, may mga nalalanghap na rin siyang panghi na sinabayan ng natuyong dugo. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-ahon naman ni Chong ng bungo, dito na siya nagdesisyong umalis. Kahit nakalimutan na niya ang daan pabalik, pinili niyang maglakad, makalayo lamang roon. Subalit, nang akmang papasok na siya sa talahiban, bigla siyang sinunggaban ng kanyang kaibigan. Nagpagulong-gulong sila mula sa itaas hanggang sa bumagsak na sila sa parte ng bundok na malapit na sa paanan. May maliit doong imbak ng tubig, kaya ora mismo nabasa ang suot niya. Nang akmang tatayo na siya, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang hinawakan ng kaibigan niya habang pilit siya nitong pinapatahimik. Shh! Huwag kang maingay. May paparating. Pagkarinig naman niya sa bulong nito, umalis to bigla ang kanyang pagtingin sa paligid. Ora mismo rin siyang sumunod sa sinabi ni Chong na animoy nagsasabi ito ng totoo. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakita silang kubang naglalakad, bitbit ang isang bangkay ng tao na may wakwak ng lalamunan. Sa estado nito, wala rin yung buhay dahil kung titingnan hindi na ito gumagalaw. Noong una, hindi niya nakilala yung nilalang na nakita niya. Pero habang tumatagal, napapansin niyang may kahawig ito sa kanyang ina. Oh, madungis ang itsura nito, tapos parang kuba kung maglakad. Pero yung suot nito, buhok at hugis ng ulo, talaga namang magkatulad. Dagdag pa niya na, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makita niya ang kanyang ina na nagkaganon. Pilit man niyang sabihin na hindi ito ang nanay niya, masyadong matindi ang mga patunay para hindi siya maniwala. Kalaunan, nakita nila itong naghukay sa maputik na parte ng lupa. Mabilis at animoy hindi ito nakakaramdam ng pagod habang ginagawa ang ganoong bagay. Dagdag pa niya na, umaangil din ito sa kasagsagan ng pagkilos, tapos parang hindi ito naaapektuhan ng mga batong nahuhukay kahit gumagamit lang ito ng kamay. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari,
nakita niya ang kabuuan ng proseso ng paglibing nito. Matapos mailibing ng nanay niya ang biktima, nagbaba ito doon ng kahoy na may tali na nagdudugtong sa ilalim na may maliit na kampana sa itaas. Wala siyang ideya kung para saan ito, pero alam niyang may kaugnayan yon sa taong nakalibing sa ilalim. Maaaring nagbabakasakali ng kung anong milagro ang nanay niya. Hindi man niya nagustuhan ang ganoong proseso. Pinilit niyang magmasid hanggang sa matapos na ito sa ginagawa nito. Pagkaalis naman ng nanay niya, dito na siya sinimulang kausapin ng kaibigan niya. Ano? Hindi ka pa ba naniniwala? Nanay mo yun, Marsing. At kahit itanggi mo, alam mo sa sarili mo na yun ang totoo. Ngayon, anong gagawin mo? Uuwi ka pa ba sa bahay ninyo na alam mo namang hindi ka ligtas? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Ngunit sa kabila nito, sadyang wala siyang kakayahang talikuran ang responsibilidad ng isang anak sa magulang. Mariin din niyang inilahad na kahit ganoon ang kanyang ina, babalik pa rin siya sa kanila, alang-alang sa kanyang ama at mga kapatid. Dahil dito, ngumiti lang naman si Chong habang sumasagot sa kanya. At dahil dyan, mamamatay ka. Huwag mo nang hintayin ang kamatayan mo. Alam mo, Marsing, ang mga aswang hindi yan marunong tumingin ng kamag-anak, lalo na kapag dumating ang gabi ng kanilang kalakasan. Kaya payo ko lang sa'yo, kaibigan, doble ingat ka. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siya nitong iniwan. Paglayo naman ito, nagmamadali naman siyang umakyat pabalik ng sakahan. Mag-aalas 7 na ng gabi nung makabalik siya sa kanila. Kahit napakadungis ng kanyang itsura, pinilit niyang huwag mag-alangan na umuwi. Ang rason niya, maputik ang parte ng lupa sa may ginapasan niya ng damo. Naniniwala rin siyang sasang-ayunan nito ng kanyang ama dahil sa umulan naman noong nagdaang araw. Ngunit pagpasok naman niya sa bakuran ng bahay, sa halip na kanyang ama ang sumalubong, yung nanay niya ang nakita niyang nagbukas ng pinto. Nanlilisik ang titig nito sa kanya at sa estado nito para bang may nalaman itong hindi niya nagustuhan. Nang mapansin naman ito ni Marsing, napayuko lang naman siya habang lumalapit. Pagharap naman nilang dalawa, dito na siya nagsimulang magsalita ukol sa kung ano ang kailangan nito. Inilahad din niyang galing siya ng bundok at kaya lang naman siya umuwi ng gabi ay dahil sa nakatulog siya sa kubo. Subalit, nang marinig nito ang kanyang palusot, tila bang hindi ito naniwala. Kalaunan, matapang siya nitong prinangka ukol sa mga nalalaman nito. Ayon sa nanay niya, naramdaman niya si Marsing sa pinuntahan niya kanina. Alam din niyang nagmamasid ito, kaya hindi na niya kailangan pang magmaang-maangan. Dagdag pa nito na bilang ina, alam na niya kung ano ang iniisip ng anak niya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, lahat ng balahibo niya sa katawan unti-unting tumindig. Pansamantala ring nablangko ang kanyang isip sa puntong wala na siyang magawa kundi ang sumang-ayon at sumunod. Dahil dito, sinang-ayunan niya ang lahat ng sinabi ng kanyang ina. Mangyak-ngyak din siyang humingi ng tawad na animoy ito na ang katapusan ng kanyang buhay. Maya-maya pa, nang maipagtapat na niya ang lahat ng problema, hinawakan siya nito sa ulo habang pabulong na nagsasalita. Sa lahat ng anak ko, ikaw ang pinakabukod tangi. Mas mahalaga ka sa akin, Marsing, kumpara sa kanilang lahat. Konting pabor lang, anak. Sana, sarilihin na lang natin ang iyong mga nakita. Siguro, ayaw mo naman akong magalit, hindi ba? Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, iniwan siya nito ng tulala. Bagaman gustong-gusto niya nang pumasok, pakiramdam niya nanigas ang kanyang buong katawan. Makalipas pa ang ilang minuto,
Nang mapansin niyang wala na ang nanay niya, dito niya pinilit ang kanyang sarili na kumilos. Lumipas ang gabing yon. Kahit pagod na pagod siya, hindi siya nakapagpahinga. Sa sandali kasing ipinipikit niya ang kanyang mga mata, maraming gumugulo sa kanyang isipan. May mga bagay na hindi niya dapat maisip, kagaya ng mga mangyayari kung hindi siya susunod sa nais ng kanyang ina. Pakiramdam niya na habang tumatagal, sa kamay na nito umiikot ang buhay nila. At alam naman niyang totoo ito dahil na rin sa dugong tinataglay nito. Sa pagdaan ng mga araw, hindi na naging normal ang kanyang buhay. Pakiramdam ni Marsing, nagigising siya araw-araw para takasan ang kanyang bangungot ukol sa kanyang ina. Di lang yan, habang tumatagal mas nakikita na niya ang mga kakaiba nitong gawa. Tuwing 6:00 umalis ito sa bahay nila, tapos inaabot ng ilang oras bago niya ito makitang muli. Lumalabas ito magbabandang 9:00 na para kumain ng hapunan. Pagkatapos babalik na ito sa silid para magpahinga na naman. Ganon at ganon ang gawain ng kanyang ina, ngunit sa hindi malamang dahilan, bakit parang walang nakakapansin ito maliban sa kanya? Ilang beses na rin niya itong inilahad sa kanyang ama, ngunit hindi siya nito pinakinggan. Ayon dito, marami lang itong pinagkakaabalahan. Dagdag pa nito na, sa halip na masdan niya ang mga kilos, mas mainam na gawin na lamang niya ang kanyang trabaho. Nang marinig naman ni Marsing ang tungkol dito, pinili na lamang niyang manahimik. Hindi na siya kumibo pa dahil alam niyang magiging mitya lang ito ng pag-aaway nila. Upang mailigtas naman ang kanyang sarili, naging madalas ang pagpanhik niya sa baryo. Hinanap din niya si Chong, ngunit hindi na niya ito makita. Gustong-gusto niyang humingi doon ng tulong pinuno, baka sakaling may maibibigay ito sa kanyang impormasyon. Subalit sa kasamaang palad, nabigo siya at ang tanging paraan para makatakas ay ang umalis sa pamamahay nila. Ayaw niya sanang umalis, kaso masyado nang matindi ang mga pangyayaring nakikita niya. Isasama niya rin sana ang kanyang mga kapatid pero alam niyang hindi niya ito magagawa ng basta-basta. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanyang paglalakad patungo sa karatig lugar. Iisa lang din ang kanyang nais at yun ay makalayo para iligtas ang kanyang sarili. Ngunit bago pa man magtapos ang unang linggo, naramdaman niya ang presensya ng kanyang ina na umaaligid malapit sa kinaroroonan niya. Kahit hindi niya ito nakikita, alam niyang naroon lang ito sa paligid, nagmamasid sa lahat ng kanyang kilos. Ang ganoong pakiramdam ni Marsing ang nag-udyok sa kanya na maghanap ng bahay na pwede niyang mahingian ng tulong. Alam niya kasing hindi na siya pwedeng magtagal sa kalsada dahil nakabuntot na sa kanya ang nanay niya. Nasisiguro rin niyang gagamitan siya nito ng dahas kung ito ay kinakailangan. Dahil sa ganoong agam-agam, hindi siya pumayag na abutan ng gabi sa daan. Nataon naman noong malapit na siya sa karatig baryo, kaya kahit pagod na, binilisan niya ang kanyang paglakad. Ilang minuto pa ang lumipas. Awa naman ng Diyos, nakarating siya sa pinakamalapit na bahay. Iika-ika pa noon si Marsing pero hindi siya pumayag na hindi makahanap ng matutuluyan. Pagsilay naman niya sa kubo, dali-dali naman siya roong lumapit para humingi ng tulong. Kulang na lang lumuhod siya at magmakaawa para lamang mapagbigyan ng kanyang nais. Awa naman ng Diyos, mabait na pamilya ang kanyang nalapitan kaya napagbigyan ito ang kanyang kahilingan. Pagpasok naman niya sa loob, inilahad niya rito ang kanyang rason kung bakit nag-iisa siya. Nagpakilala rin siya sa mga ito, kalakip ng iilang mga detalye ukol sa kanya. Nang malaman naman ito ng may bahay, inabisuhan siya nitong sa sala mahiga. Bukod kasi sa wala na roong silid, nakalaan lang din para sa mga anak nito ang mga pribadong silid ng bahay. Dagdag pa ng lalaki, mas komportable roong magpahinga kaysa matulog siya sa tabi ng kalsada. Nang marinig naman yon, abot langit ang kanyang naging pasasalamat.
Hindi naglaon. Kumain na sila ng hapunan bago nagpahinga. Sa paglalim naman ng gabi, lahat tahimik na. Bagaman nakapikit ang mata ni Marsing, umiikot ang kanyang pandama sa paligid. Ilang oras pa ang dumaan. Nang malapit na siyang makatulog, may mga narinig siyang bulong sa labas ng dingding na paulit-ulit tinatawag ang kanyang pangalan. Noong una nagsimula lang ito sa pagwiwika, subalit habang tumatagal, may mga katagana itong sinasabi sa kanya. Hindi lang yon, ramdam din niya ang galit sa bibig ng nilalang na animoy binabalot ito ng kabiguan at lungkot. Dahil sa ganoong pangyayari, wala naman siyang nagawa kundi ang mapatayo. Dahan-dahan siyang naglakad papalapit sa kinaroroonan ng pamilya habang pinakikiramdaman ng nilalang na nasa labas ng bahay nila. Ang kaso lang, di pa man siya nakakalapit sa silid, paulit-ulit na nitong kinalmot ang pinto. Sinuwag na rin yun ng nilalang habang sinasambit ang kanyang pangalan. Dahil sa ingay nito, nagising ang lahat ng tao sa loob ng bahay. Dali-dali itong lumabas at pagsilay nila sa pinto, nasipat nilang malapit na itong masira. Sa puntong yon, hindi na nagdalawang isip si Marsing na iwan ang mga ito. Sa kasagsagan ng kanilang pagtataka at paghihintay, dito na palihim na pumuslit si Marsing sa likurang bahagi ng bahay. Ilang metro ang layo mula rito, narinig niya ang mga taong sumisigaw, pilit humihingi ng tulong. Imbis na bumalik, nagpatuloy siya sa paglalakad. Mangyak-ngiyak man, tinalikuran niya ang kanyang emosyon para sa kanyang kaligtasan. Pagdating naman niya sa sentro, sumiksik siya sa isang kanal na parang dagang wala nang mapupuntahan. Pagsapit naman ng sumunod na araw, natagpuan siya roon ng mga magsasaka na magtatrabaho na sa bukid. Kakaputok pa lang noon ng bukang liwayway, kaya nung magising siya, hindi na siya nagdalawang isip na humanap ng taong mahihingan niya ng tulong. Pagkain, gamot sa sugat, at iba pang mga pangangailangan para makapagpatuloy. Wala rin siyang balak na manatili sa baryo, sa kadahilan ng alam niyang magiging masigasig ang paghahanap ng kanyang ina sa kanya. Nasisiguro rin niyang hindi ito papayag na siya ay makatakas. Naisip din ni Marsing na mas mainam na wala siyang lalapitan dahil nga sa mga nangyari. Napagtanto niya kasing pinapatay ng kanyang ina ang mga taong nagmamagandang loob sa kanya. Makalipas pa ang ilang oras, purong kakahuyan na ang kanyang dinaanan. Gustuhin man niyang makakita ng tao, alam niyang imposible na ito, gawa ng isang malaking ilang na ang lugar na napuntahan niya. At ang tanging paraan para hindi siya masundan ng nanay niya ay ang magpatuloy. Pagtungtong naman ng dapit hapon noong mismong araw, muli niyang naramdaman ang hangin na nagdadala ng bulong nito. Habang pinakikinggan niya ang wika ng kanyang ina, napansin niyang napakalungkot ng boses nito at halatang umiiyak na. Gayunpaman, hindi niya na yun inintindi. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa mawala naman ang tinig. Pagsapit naman ng gabi, isiniksik ni Marsing ang kanyang sarili sa kasukalan ng puno at mga batong kanyang natuklasan sa bundok malapit sa daan. Literal na wala siya roong dalang kahit ano, kundi ang sarili niya. Punong-puno man ng takot at pagkabahala, hindi na niya ito ininda. Basta ang nais niya, makaligtas ng buhay sa gabing yun. Habang binabalot ng nakakabulag na kadiliman, di niya maiwasang umiyak sa kasagsagan ng pag-aalala niya sa kanyang mga kapatid. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatigil nang may marinig siyang kaluskos. Pagbaling naman niya sa bukana ng kuwebang pinasukan niya, dito niya nakita ang namumulang mata ng nilalang habang dahan-dahang naglalakad papalapit. Malimit din itong sambitin ng kanyang pangalan na may halong lungkot at pagsisisi. Marsing, sumama ka na sa akin papauwi. Nangungulila na sa iyo ang mga kapatid mo.
Pakiusap, anak. Ako na ang nagmamakaawa sa iyo. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, kahit hindi niya ito mamukhaan, nakumpirma niyang yon ang kanyang ina. Nababahala man, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Pagharap naman nilang dalawa, nagsindi ng isang maliit na siga ang kanyang ina. Pagtitig naman niya rito, sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng matinding takot na hindi niya pa nararanasan sa buong buhay niya. Dahan-dahang bumuka ang bunganga nito na parang mga talulot ng bulaklak. Sa loob ng bungangang yon, nakita niya ang kumpol ng ngipin na kayang bumasag ng buto. Paghawak naman ng kanyang ina sa balikat niya, mas lalong lumaki ang bunganga nito na para bang kakainin siya nito ng buo. Sinubukan niyang magpumiglas sa kanyang ina pero huli na ang lahat. Bukod sa masyadong mahigpit ang pagkakakapit, bumao na rin sa kanyang balat ang iilan sa mga kuko nito. Habang naghihintay sa mga mangyayari, hindi niya maiwasang isipin ang sarili niyang kamatayan. Unti-unti na rin siyang nagbalik tanaw sa mga memoryang kasama niya ang kanyang pamilya. Lahat din ng takot niya, bigla na lang nawala na parabang handa na siyang tanggapin ang sarili niyang kamatayan. Mabuti na lang, nung akmang lalamunin na siya nito ng buo, biglang dumating si Chong. Binato nito ang kanyang ina ng umuusok na kamangyan, dahilan para mapatras ito ng ilang metro. Paglapit naman ni Chong, dali-dali siya nitong hinila patungo sa looban ng yungib. Si Marsing naman, imbis na magduda sa kilos nito, pinili niyang sumunod. Wala naman kasi siyang pagpipilian, lalo pat ang pagtutol niya sa kilos nito. Mangangahulugan na mas gusto niyang sumama sa kanyang ina. Nang marating naman nila ang kabilang ibayo, nakita niya ang ama nito na may daladalang sulo. Gumawa na rin ito ng siga sa buong paligid na parabang meron itong ginagawang plano. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siya roong sumunod hanggang sa narating na nila ang unahan nitong bahagi. Matyaga silang nagtago sa puno hanggang sa dumating ang kanyang ina. Kagaya ng inaasahan, naglakad ito sa patibong na ginawa nila. Segundo lang ang pagitan ng bigla itong malambat ng lubid na may halong baging ng makabuhay. Pagpulupot nito sa katawan ng kanyang ina, hindi nito maiwasang sumigaw ng napakalakas. Ramdam na ramdam niya ang sakit nito, dahilan para mapaisip siya na tulungan ito. Subalit, nung akmang maglalakad na siya papalapit, kalmado siyang hinawakan sa kamay ng ama ni Chong habang nagwiwika sa kanya ng, "Walang lunas ang pagiging aswang. Kung papakawala mo siya, para mo na lang din kaming pinatay. Pasensya ka na, Marsing. Subalit kailangan natin umaksyon sa kilos ng iyong ina. Nakita mo na ang mga biktima niya, kaya isipin mo kung karapat dapat pa ba siyang buhayin." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito na siya nahimasmasan. Masakit man pero alam niyang yon ang tamang gawin. Pagtalikod naman niya rito, agad naman niyang nakita ang pagkuha ng sibat ng ama ng kanyang kaibigan. Naglabas din ito ng iilang mga talibong kasama ang mga garapon ng langis. Matapos nun, nagpatay ito ng dala nilang manok bago simula ng ritual sa pagpaslang ng nilalang. 3 oras na katakatakot na pagdarasalang inihanda nito upang masigurong habang buhay ng selyado ang kaluluwa ng kanyang ina. Pagkatapos naman ng paghahanda, itinarak nito ng 7 beses ang dulo ng sibat sa lupa habang may sinasambit na mga buhay na salita. 5 beses din itong naglakad papaikot bago nito sinimula ng una nitong pag-atake. Unday sa may bandang likurang bahagi ang unang tinamo ng kanyang ina bago ito direktang inundaya ng sibat sa may bandang dibdib kung saan naroon ang puso. Pagtarak naman ito ng ilang pulgada, sapilitan pa itong ibinao ng ama ng kaibigan niya hanggang sa hindi na nila makita ang talim ng sibat. Matapos nun, biglang nanghina ang kanyang ina, kasabay ng pag-angil habang iniaabot ang kaliwa nitong kamay sa kanya.
Dahan-dahan na rin niyang nakita ang pagpapalit nito ng anyo, indikasyon na malapit na nila itong matalo. Ngunit sa halip na tantanan, itinuloy nito ang pag-atake hanggang sa napuno na ng saksak ang buo nitong katawan. Pagsilay naman nila rito na hindi na ito gumagalaw at lumalaban, doon pa lamang yun tumigil. Matapos nun, ibinaba na nito ang lambat, kasabay ng pag-abiso nito sa kanya na maghukay ng libingan ng kanyang ina. Masakit yun para sa parte ni Marsing, pero ginawa niya ito. Tikom ang kanyang bibig at pikit ang kanyang mata nung naghukay siya ng libingan ng kanyang ina. Matapos nun, ibinaon nila ito ng una ang ulo bago tinabunan. Nang may sakatuparan na nila ang ganoong proseso, dali-dali naman silang naglakad papauwi. Sa kanilang pagbaybay ng daan, inilahad sa kanya ni Chong ang hirap na kanilang pinagdaanan, masundan lamang siya. Nabanggit din ito na kung hindi sila nakaabot sa kinaroroonan nito, maaaring napaslang na yon ang kanyang ina. Nalaman din niyang niyanggaw na pala nito ang iilan sa kanyang mga kapatid, kaya mas mainam na bawian na ito ng buhay. Lumipas ang mga araw, nabalot ng pagtataka ang kanilang pamilya dahil sa pagkawala ng nanay niya. Hinanap na nila ito kung saan-saan, pero hindi na nila ito natagpuan. Si Marsing naman, nanatiling patay mali siya sa lahat ng mga nangyari. Ngunit, nang hindi niya maatim ang ganoong sitwasyon, dito na siya bumoses. Inilahad niya ang lahat ng mga nalaman niya na siya namang naunawaan ng kanyang pamilya. Pero alam niyo ba, na kahit nagkapatawaran na ang kanilang mga panig, ni minsan hindi niya matanggap ang pagkamatay ng mga taong hiningan niya ng tulong dahil lamang sa pagtakas niya sa mamamatay tao niyang ina. Pero kahit na ganun, naging kampante naman siya sa buhay niya dahil alam niya sa sarili niya na hinding-hindi na aahon mula sa hukay ang kanyang aswang na ina na lumilipol ng sariling kadugo.